din si WA kung nagbalagay di sigalan na motemay na itong bigten ito mga tsaka palubusan sa mga magkaroon na palayan itong big tayo, itisilit tayo na ada na patay tayo kada tayo. When you said tiwai ada when lumatak ada yung lumatak ya wala tayong kahit kanayon nga ada kada iti istorya hindi pakasalitaan yan na punta Jesus. Basa tayo kung saan iti Ebanghelyo nga di muna ngay naramig ng milagro na punta Jesus. Hindi yan. So di panagbalik na, pinamagbalik na, naarak, di ganon. Yan. Tinaramig tila ito, pinagbalik na extraordinary. Di ay ordinary. Natayo. Yan. Kada tayo ang tawag ko sa amo nga mo yung mga kawalan, tiway mo yung arak. Kaya transform, di may isa na tao. Yan. Siguro, kung yung kaya kung masaway. Kadagiti Romano kapagsa, yun na ng panahon, kadagiti Romano, yun na ng panahon. Ademi ay pagsasauda, nga munada, in vino veritas, wano in vino veritas, nga kaya ng saway, muna na, in wine, that is true. Wala ito yung Pilipinas, kapagsa. In all pinigayan tayo, kapagsa ito nga na yan. Munada, dahil naman may isang tao, sigurado ng istorya nila. May isang tao saan nga kapitil magmulad-luma kunada. Nung makainaw, nalainit yung sao. Hindi mo na Ebanghelyo ng kapsa. Nakita kinabasa tayo ng pakasalitaan, di mauni ng panglabihin ng Punta Jesus. Hindi kinalan ti Arab, nagyaman, tinibingin na ti Arab, nalagipinigayim na nga kunana, alain niyo, uminom tayo tila ito na arak sa pagbalik na darak. Marabino nila ito yakas panglaglayin kanya. Nung karabinin tayo dito ang pananglayin tipananan. Mas namot lang sa kamay sa tayo uminom itikari na Jesus. Tibyan na nagayos babayan ni Jesus, nagayos babayan iti panagbibiling na itiarak. Kaya Jesus, maligna tayong tibilan. Isu may manipod iti misteryo. Manipod iti ayan. Isu kapatyan tayo at Diyos. Iti pa nagbibitingin tayo iti arat at balik tayo kapagayusan. Dahil konektab tayo iti manakabalik. Hinagsulat iti Ebanghelyo ni Juan na maraming iti metaphor. Yan. Uno naging simbolo, uno naging sasao, na naadaw, na naging kapalasan na ibigyan. Dati yung naging isa na nagkakatak ititunggal maysa, adaang koneksyon, ititunggal maysa, na ti agayos manipod Diyos. Agayos manipod kada tayo. Iti parang isulo na Jesus muna na, di Diyos adaan niya, adamon kada kayo. Ada kayo ititunggal maysa, at may maysa tayo. Da kayo nag-isa nga, siya tipuon. Una na, nagpigtas ni metaphor niya, kausap. Kasi paano makausap tayo iti panagdalya sa gandamang, king iti masagbayan. Inusap tinagsulat na ito yung takmetikas na ada mausap kayo na makikita iti realidad. Itinulong. Nalumpas, itinay ito yung kasanak ito. Datayo iti pagayusan iti manakabalin. Pagayusan iti ayan, itinulong. Iaktaan kanya, at nagtaan ang magkingwanan, alunto ti may bunga na. Tano abata, awan ti maraming yun. Di saan na tayo kanya, may bilin akas isa ng aking magamo. Mungurong dali ka kastara sa aking pangkulay ka. Basta iti metaphors kakabsa. Dagitay ka sa itulong na tayo, mali
hindi parang yung naretuma man, mabalimat na iparang na tayo na ito. Tagsabot tayo na grabe. In one, there is truth. Sabi po na kakabsat, at bibinigay tayo iti kapadasan na nagipaayay ka na tayo iti kinapuno. Babae, iti agay ayos kaya iti Diyos. Yung tayo po iti mas nakakabsat. Tatatulo na nito. Tapunan noong tayo kayo kanya, hindi sa o, adda ka na kayo. Adda kayo, kahit malipaay sa kayo. Dito yung nagduma kung sa imas na, dito yung nagduma na paglubi, na saan ka matumpal ni Panagayos. Tanong nagduma, saan tayo at papanyan, di kapadasan, di panagawat, kahit panangaksintar, iti anyaman, kung kaya tayo. Tinabhin yung Domingo kung saan kinkunan, ganitong biblical scholars, nga nagsulat ng Ebanghelyo ng San Juan. Kung natin katwan na biblical scholars, storyteller na Juan. Storyteller, kami rin tipid kakabsat ng Ebanghelyo ni Juan, kaya naisulat 60 to 80 years, kalpasan na tayo ng puting Jesus. So, ang-storya, tinangagawan, tinagsurat ng Ebanghelyo ni Juan. Saan na nga napalasan, kinamitan ng kasanungan ng biyang Jesus. Di ba nakaisulat na ito yung Ebanghelyo, kahit panawan man lahat na napiksan, di pa namanong, dagiti Romano, yan, kalamining Kristiyano, tapos papakayin na na. Itinaytoy ng masasarad kakabsat. Ngayon, deklara mo tayo tinagsurat na muna na kakabsat, ang ininayan kayo kapunan ni Diyos isutayat. Sa sino man yung mag-ipaay kaya na dapat nakakuna ni Diyos. Ibyan, insursuro na po kay Jesus. Pati iti panakatay na. Kakabsat kan may papayan iti ayat. Ti ayat ni Jesus kada iti karuba. Iti panakayat ni Jesus kada iti kabusok na. Ibyan na ito na po kay Jesus. Kaya kamunaan na. Ti ayat iti karuba. Kaya inlawlawan na ba? Tapos inraman na, dagiti taktao, isungo mapagpanigat, dagiti napanglaw, dagiti agkasapulan. Iyayan kabagsan, tinagbalik na kalasag na, hindi amin mapanangkirangan na kadagiti saan na nasayaan na mapaspasamang hindi ang lawlaw na. Muyong kabagsan, hindi nagkukumplot, dagiti papakuluan ti templo. Kaya nagiging pagpanguluan, iti-imperyo ni Roma, at napapatayan dahil suna. Naputay Jesus, iproklama ng tiayat, at namagulun na justisya. Justisya na nakaramon, iti panagayat, iti kaaruba, kaya iti kabusog na. Pinili na putay Jesus tiayat, tamawagan na mati Diyos Jesus tiayat. Tiayat na putay Jesus, kakabsat, nabilang, tanito'y nga nakita, kinarin na tayo ni Diyos. Nabalbaliwan tayo. Gapong iti ayat, nakutay ni Jesus. Hindi nagawa daw na panagbiyan tayo. Ano nagtiman-adan tayo? Noon niya, di kayo papanagtibiyag. Noon niya, tinubog, kapag nalalan tayo. Makita tayo, tinmalik na tayo, at maadag tayo, kinuan niya, pipasit tayo, itinaytoy nga lubog. Naigan ka na tayo, tikinasirin, kinalupay na sagsagot, tapos maanak, kinmaabuan pa, yan. Dagiti inaramid, dagiti ang makinig na tayo, ipamati. Nung kasanunan, imbiyan, ipamati lang. Nung kasanunan, ayan, imbiyan da, mas aramatin tayo, kita nga panawag, kanunan na ka panawag. Iayang kakabsat, kaya masapul kan tayo iti importansya. Kita ang kapanawin, kasagdagasan tayo iti masakbayan. Kakabsat, ag-iinay tayo gaputan ni Diyos isutayan. Lumawlawa, kinumununan, di panapamo tayo iti ayan, luga ito'y kin iso iti ipaparik na tayo, iti bingbingay tayo, iti nagduma. Natas, ayan, nasaan
saan lang iti balikas. Ayan saan lang iti estado iti biyan. Ayan saan lang iti kapamilya. Ayan saan lang kapunata ka itong mga champion. Saan tayo marami iti kapunsan? God's time. Kung tayo mayatin tayo nakalumbat tayo saan? This is God's time. Saan lang kapunsan? Nanti ayan kang pusyon. Kapunsan? Ayan kalumbas iti amin. Isumatimeta po dagiti simbolo, dagiti balikas, kin panakaiparang ni Jesus, kin tibiyag tayo, kin pagbalinan tayo ng realidad. Babae iti ayan, isumabigbigon tayo na nagtawag iti Diyos. Sa tayo kumataas ka. Amen.